si Taro, Taro makanaya. Wow, wow! Ayan. Maraming salamat sa malakasang palakpakan ninyo. Okay. Mukhang inaantok na tayo. Hindi, pagod lang. Apay. Ano yan? Awan ti marigrod. Ape, awan ti pamasahe na. Ay, naiipit pa lang niya. Bulsa ni Mami Daita. Anak ko ng mami? Ana? Alibot? Alibot. Sino? King Ay, sakto. Kape. Nandito Ay. siya. Sabi niya, alibot. Sino kap siya? Oh, sakto. Bokel. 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 Tugmem. Tugmem. Apa tugmem? Tugma. Tugmam. Kawitan. Tugmaam tabukel-bukel ko na. Tugmaam tabukel-bukel ni kawitan. Umayat. Oo. Alam mo, ang galing ni Tintin sa ganyan. Oo. Sana pa lang imbaga ni mami nga alibot kin kape daytan. Detan. So, Nagsabat nakanajay? na. Kapi. Nagsabat na, delikado. Nagsabat ni alibot kin kape. Alibot kang kape, kang tukmam. Ano? Oo. Deta Baka ta. bukol-bukol. Anak ko, naspak na yun. Apay bukal-bukal. Irugay tinga di bukol-bukol. Bukel. Bukol-bukol ka naman. Ay, bukol-bukol. Bukol-bukol. Bukol, mabukulan ka siya. Sige, bukol-bukol. Bukel. Bukel muna. Oo, sige. Bukel! Bukel! Wow! No, puraw jay bukel. Tambo-tambo. Hoy, kumain ka ng tambo-tambo. No, nalabaga jay bukel. Magpagayo. Paluto na ko ina. No, nangisit jay bukel. Takit kaldeng. Kaldeng. Ngeno kuri bet-bet jay bukel. Ay, sos. Ano? Ano ko ah. Tanungin mo nga si Mami, alam niya yun. Ni mami. Expert ni mami eh. Ngeno kuri bet-bet jay bukel. Yeah! Palakpakan naman natin yung guest drummer natin. Rain! Si John Ray. Ang galing-galing na niya. Yes. Ayan. Okay, and kantahin mo muna natin yung request ni Mami, yung Laglagi Pem. Awan tinagkurangak. Yun. Sana wala kaming pagkukulang sa inyo. Yes. Okay. Sige, try natin yung Ilocano song. Laglagi Pem nga. Awan ti... Amumi mo nga nagbasulang may... A song from Dick Sige. Basta Ilocano song to. Yes. Hindi namin alam kung sino yung Kumanta. original nito. Original. Ayan, magsipalakpakan naman po tayo. Ayan. Thank you so much po ulit sa pag-imbita ninyo sa amin. Ayan, pwede po kayong sumayaw. Mami Lita! Pag nakapukaw ko, kakaiso na nga ayat ko. Diyak maninamnama, ang masuliso ka, bayan kawan ko. Nalukok man kaya, dayta na kemo, kararo ken puso. Di mo pinanuno, di sakripisyo, rigat ko kento.
kanina, yung basol kukadi. Basol kukadi. Okay. Basol kukadi. Ayan. Yung binigay ni ate, basol kukadi. Okay. Try po natin yung basol kukadi. Narigat di ating nga kanta. Basol ko. Oo, ayan, si Tintin. Basol ko kadi. Basol ko, Basol ko unay.
Okay, at may request pa dito na Your Love. Your... Kanino ba kanta yan? By Alani. Alani. Alan eh. Alan ani. Kanta mo nang eh. Your Love. Alamid. Alangamid. Okay. Alamid. At sino yung nag-request ng ano yung basol ko kadi? Ang hirap Ang nun. hirap nun. Mami, Basol ko kadi. sino nag-request? Sino kim basol? Mahirap yan pag ano, Oo. yung Alam niyo naman. pag nagmamahalan tapos kung sino yung may basol. Okay lang. Di na alam kung sinong may kasalanan. Basol ko kadi ko na. Damagon na. Mahirap. Mahirap. Kalma lang. Oo. Sir? Lobat? Awan charger ko, sir. Sabi niya kasi, lowbat. Oo. Lobat. Joke lang, sir. Lowbat na ba? Sir, lowbat na ba? Oh, Okay, lobat. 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 Kunin mo yung charger. Okay. Ano ba yung unahin natin, yung Your Love o Lobat? O yung your love? Your Love muna. Okay, Oo. sige, sige. Para, ano, Kanino ba, sino yung nag-request ng ano, yung Your Love? Parang sa likod. si ate, may, puro hugot naman yung mga rine-request. Basol ko kadi, ganon. Yee. The vocalist of Alamid, late great. Yeah. Yan. You're the one that never lets me sleep. Ayan, palakpak naman! To my mind and to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. And now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, my morning shines, and I can see. If you know the song, let's play some more guys. Come on. Your love is like the sun that lights up my whole world. I'll be the one inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chills inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, the reality is you. I'm all alone without you. The days are dark without a glimpse of you.